So doon na po ang ginagawang pambabastos at pambabalahura ni Maharlika Baljakera sa presidente ng Pilipinas at sa first lady. Mamaya mapapakinggan po natin ang mga ginawa niyang pambabastos, no? Yung kanyang hindi na po pambabatikos 'yun eh, pambabastos na po, no? Mapapakinggan po natin and then mamaya mapapakinggan din po natin siya na tila ng hihikayat ng mga kakampink at humahanap ng kakampete mula sa mga kakampink. Nananawagan na kalampagin daw natin sa Atty. Lenny na tila humahanap siya ng kakampe para may kasama siya sa ginagawa niyang kabastusan at pambabalahura sa Presidente. Ang una po natin mapapakinggan ay yung mga pinagsasabi niya sa First Lady. Eto na po. At sino ka kang... p*****? ka? Sino kang giatay ka? Wala kang kapangyari? Ngayon botod ka? Wala kang kapangyari? Sumausaw so, ka lang? Kahit sa kabila ng ang angkuting, I mean, sino chokchok na iba? dahil sukan suka na siya sa dite mo, sa mo, dahil mabagnot ka, you know, makyo, pero nagstay ka sa ngalan ng power. Dahil nga under the si Kuting at nagpa-jombag-jombag lang. Ito po ang idinudulot ngayon sa ating kahirapan sa tayo. Sobrang below the belt at sobrang hindi katanggap-tanggap yung mga binibitawan ng salita. Kung meron siyang nakikita, dapat batikusan sa First Lady dapat nag-stick siya dun sa issue at batikusin niya. Pero ang dami niyang sinabi na hindi nakaaya-aya, sino pa sa palagay niya ang maniniwala sa kanya? Ito naman ang pinagsasabi niya sa presidente ng Pilipinas. Pakinggan po natin. Buha na Marcos Jr. Ferdinand Bongbong -bong. Marcos Jr. Buha ang ina billion times. Lisa Araneta, Marcos aka Butod, Mudlo, Potot, Polboronic, Nikotina, lahat na. Hindi ka magwawagi. Buha mo trillion times kung gaano karami ang ninakaw mong pera at pagkukolekta mo sa Bureau of Customs sa smuggling lahat ganyan karami ang gusto kong mura na ibato sa'yo kulang pa yan at kahit pumantay na ang paa mo kung may chance na ako duduraan kita duduraan kita ng bonggang bongga sa lahat ng kababuyan pag nanakaw, paglalapis pag iya mo sa Pilipinong ha. isang malaking demonyong ipinanganak ka sa mundong ito na binudol nyo lahat ang Pilipino umasa ang Pilipino nung ako'y umaten May 7 na final dyan sa Soler you know that? narinig kong tumatangis ang taong bayan na lumalapit sa akin. Miss Maharlika, sana po magkatrabaho na kami pag naging presidente na si Kuting. Hanggang ngayon, nag -e sa akin yan. Ayun, di ba? Grabe. Sobrang hindi nakatanggap-tanggap yung mga binitawan niyang salita. Lagi kong sinasabi, ako ay hindi sumuporta kay BBM. Ako po ay isang kakamping. Pero hindi naman din po natin dapat tinotolerate at pinapayagan ang ganitong kabalahura no, na paraan ng pagsasalita sa presidente ng bansa. No? Considering na sila yung bumoto kay PBBM, kaming mga kakamping, hindi kami sumuporta kay BBM. No? Pero mamaya, ipapakita ko po sa inyo kung bakit tameme at pahiya itong taong ito sa kabila ng pinagagawa niya, pinagsasabi niya sa First Lady at sa Pangulo ng Pilipinas, eh, hindi nagbunga ng maganda yon. Bagkos, yung nagawa ni BBM ipapakita ko po sa inyo no pero bago yan bago yan pakinggan niyo po ang panawagan niya sa mga kakamping no sa mga binoto ng mga kakamping na tila naghahanap siya ng suporta or kasama sa mga pinagagagawa niya no eto na po kaya kayo mga kakamping mga dilawan, singilin ninyo ang mga taong sinuportahan nyo. Singilin nyo si Lenny. Singilin nyo siya, bakit tahimik siya? Di ba galit siya kay Marcos? Ang bunganga ni Lenny dati, diktador, tigdator, hindi na natating hayaan makabalik. Bakit tahimik yung mga leaders na sinuportahan ninyo? Singilin nyo ang mga artista na kumampi kay Lenny, ang dami nila dyan. Bakit tahimik sila? Ibig sabihin, nung time lang, during the campaign sila maingay kasi what? They are bayad dahil may talent fee sila. Kaya tumahimik sila after election at hindi po yan ang pamamaraan ng tunay na nagmamahal at nakikipaglaban sa taong bayan. Kung meron man nagmamahal sa bayan dito, kayo na hanggang ngayon ay nandiyadyaan sa piling ko at magkasama tayo dito dahil pareho tayong layunin na hindi tayo magkakampi sa politiko kundi magkakampi tayo sa katotohanan at lalabanan natin ang pambababoy pangahayop nila sa atin. Ayun, napakinggan po natin ano. So, bilang reaksyon, sa dinami-dami ng balahurang sinabi mo na parang mga basuran lumalabas sa bibig mo, kabastosan, sa palagay mo, sasama sa ang mga kakamping, sa palagay mo, makikinig sa iyo ang mga kakamping sa panawagan mo, yung mga artistang sinasabi mo at si Atty. Lenny Robredo, lahat sila ay busy sa pagtulong sa Pilipinas. Somehow, tumutulong sa kasalukuyang gobyerno. Yung mga artista patuloy na nagtatrabaho para makatulong sa pagpapaunlad ng ekonomiya. Oo, naintindahan natin na sila nagtatrabaho para sa sarili nila. Pero in a way, nakakatulong sila sa ekonomiya ng bansa. Dahil kapag sila gumastos, nakakatulong ito sa mga negosyo. So, sa tinagal-tagal na, no, sa araw-araw na ginawa ng Diyos na ganyan si Maharlika Cavaljakera, ganyan ang ginagawa niya sa social media. Ganyan ang sinasabi niya. Pambabalahura, basuran lumalabas sa bibig, kabastusan. Anong napala ng mga Pilipino sa mga pinagsasabi niya? Anong napala ng bansa? Dahil lahat naman ng akusasyon niya, walang pinatunguhan. Puro akusasyon. No? May pinapakita siyang mga picture, ebidensya, anong nangyari? Napatunayan ba niya sa korte? Kaya minsan hindi natin, ako personally, hindi ko may iwasang isipin, ginagawa lang ba ito ni Maharlika for the views? Yung mga binipitawan niyang salita, yung mga title niya, yung bansag niya sa mga tao, sobrang disrespectful. Ganyan ang ginawa niya kay Atty. Lenny Robredo noon. Binastos niya, binalahura niya. Kung ano-anong bansag ang sinasabi niya kay Atty. Lenny Robredo at sa mga kaalyado nito. Tapos ngayon, mananawagan ka sa mga kakamping, nanghihingi ka ng suporta? Engot lang ang susuporta sa'yo no? Sa kabila ng pinagagawa mo, ng pinagsasabi mo, pambabastos at pambabalahura sa presidente, no? Ito ang napala ng Pilipinas mula sa presidente. Don't get me wrong mga kakampink, no? Hindi ko pinopromote sa inyo si BBM, pero gusto ko lang pong i-express yung appreciation ko sa magandang nagagawa naman ng presidente at magandang nabubunga ng kanyang administrasyon sa bansa natin. Kasi sobra na to si Maharlika Boljakera sa pambabastos. Yung mga DDS. Sila yung tumulong manalo si BBM. Pero sila itong araw-araw na ginawa ng Diyos, eh parang panggugulo ang ginagawa nila. Parang sa aking opinion, eh gulo ang dinudulot ng ginagawa nila. No? Eto, investment mula sa USA. Basahin nyo, hindi yan galing sa website ng Pilipinas ha. Galing yan sa website ng gobyerno ng Amerika. Ayan po, sabi dito sa U.S. Department of Commerce, Presidential Trade and Investment Mission partnering with the U.S. private sector to deepen U.S.-Philippine commercial ties. Sabi dito sa whitehouse.gov, o, oh, U.S. government website ito, Announcement of the Presidential Trade and Investment Mission to the Philippines. Ayan, website ng gobyerno ng Amerika, inilathala ang balitang yan. No? Ang mga involved na companies dyan, sa aking pong pagkakaalala, Microsoft, Google, FedEx, United Airlines, Meta, hindi ko nagkakamali, parang nabasa ko yung Meta, and then yung foundation ni Apple The App, at marami pa pong iba. No? Malaking halaga ang investment na ilalagak nila and I'm confident, no? Majority dyan magmamaterialize. No? Don't get me wrong, mga pink no? Huwag nyo po akong Apulaan uh, at pag-isipan ng masama. Gusto ko lang ipamuka sa babaeng ito na si Maharlika Boljakera na walang napapala ang Pilipinas sa ginagawa niya sa araw-araw na pambabastos at pambabalahura. Gusto ko ipamuka sa kanya na ito yung nagagawa ni BBM. And then mamaya ipapakita ko sa inyo yung nagagawa ni Atty. Lenny Robredo na gusto pang istorbohin ni Maharlika Boljakera na nananawagan sa mga kakamping. Kalampagin daw natin si Atty. Lenny. No way! Hindi natin gagawin yon. Para sa ano? Para sa moporta? tulungan sila Maharlika sa ginagawa nila na wala namang naidulot na maganda sa bansa. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung pinakalatest na proyekto ni Atty. Lenny para sa, ah. sa ating mga kababayang muslim. So going back, bilyong-bilyong dolyar ang halaga niyan, investment ng US sa Pilipinas. Kaya naman, gusto ko rin ipamuka sa mga nagsasabi na maraming investment ang China sa Pilipinas. Tignan nyo ang data Ginawa lang yun ng China dahil mas malaki yung pakinabang nila sa Pilipinas. Hindi yan gagawa ng mabuti sa Pilipinas kung hindi sila makakakuha ng mas malaki. Or kung hindi sila ang lamang, kung hindi sila ang nakakalamang. Yun ang realidad. Eto si Maharlika Valjera, wala tayo na pala sa pambabasos niya. Kung meron siyang akusasyon at meron siyang ebidensya, dalhin niya sa korte, umuwi siya dito sa Pilipinas. Kaso diwag siya. Kung totoong-totoo ang sinasabi mo, dapat matapang ka kasi nasa iyong katotohanan. Kaso sa inaraw-araw mo, ang presidente at ang first lady, hindi ka pinapansin, hindi ka pinapatulan, sumobra ka naman. Medyo nagtataka nga rin ako eh, bakit hindi ito uh, gawa ng aksyon ng Malacanang? Kasi sobra na, sumosobra na. Imagine ko naririnig yan, napapanood yan ng mga iba pang investor sa abroad, no? mga foreign investor at naniwala dito kay Maharlika, malaking dagok yon sa Pilipinas. Tayo pa mga Pilipino ang mawawalan, tayo pa ang magsasuffer tayo po ang dehado sa mga pinagagawa nito. No? Again, kung totoo yung mga sinasabi niya, huwag niya samahan ng kabastusan, huwag niya samahan ng pambabalahura at basurang sanita. Patunahayan na lang niya. No? Alam niyo ba na yung mga investment ng Amerika, 30 million Filipinos, no? sa pagkakadinig ko, 30 million Filipinos ang makikinabang sa educational program. Meron ding educational and skills na mapapakinabang ang mga Pilipino dito. Trabaho, bu sa mga negosyo sa ekonomiya at sa edukasyon. Ang investment po ng Amerika ay hindi lamang po one way, no? Hindi lang sila 'yung maglalagak dito, tayo din ay maglalagak sa Amerika. Kinakausap ng ating mga pinuno ang Amerika para maproseso, mabigyan tayo ng pagkakataon na mag-export ng ating mga garment products, no? Napanood ko po 'yan sa TV Patrol. So, nakakalungkot isipin na habang nakikita na natin na may ginagawa, no, 'yung pangulo eto namang mga ito, ang kampo ni Maharlika, ang mga kakubol niya, no, eh wala nang ginawa, kundi tila parang gusto nilang pabagsakin ang gobyerno. At kapag nangyari yun, babagsak po ang Pilipinas. Alam mo, okay lang sana eh. No, kung makikita mo or maririnig mo sa si BBM, nagmumura, minumura ang konsino-sino, bastos sa mga Pilipino, sa kapwa niya, no, na dinedehado ang maliliit, mga street level, no, yung, yung, alam mo na, may pinoprotektahan, no? Ipapasara ang ganito, ganyan. Pero walang ganun si BBM, eh. Wala yung kinalaman sa nangyayari sa SMNI. Walang, wala, wala yung kinalaman sa nangyayari sa mga idol. Sa mga idol ng mga kakubon ni Maharlika. No? Eh, yun nga ginagawang pambabasto sa kanya at sa kanyang asawa, sa First Lady. Wala pa akong narinig sa kanila na paggante or pagsagot doon sa ginagawang pambabalahura. Kaya minsan, no? Parang, kahit ikaw, hindi mo gusto sa si BBM, sa nakikita ko sa pinagagawa ng mga ito, parang kahit hindi ko sinuportan sa si BBM, parang gusto ko na siyang ipagtanggol. At gusto kong ipamukha sa kanila yung hindi nila naa-appreciate ng mga nagagawa ng Pangulo ng Pilipinas ngayon. Again, kung may issue kayo mga DDS, meron kayong mga oksasyon, meron kayong katibayan, evidential witness, dalhin niya sa tamang venue. Hindi puro kabasa saan ang ginagawa niya sa social media. Tapos, mga ngalampag kayo sa mga kakamping, gusto nyo, samahan kayo ng mga kakamping, mag-isa kayo. Huwag nyo kaming idamay sa mga ginagawa nyo walang kakwenta-kwentang bagay na hindi nakakatulong sa Pilipinas. Biruin mo, i-istorbohin mo sa Atty. Lenny, gusto mo, manawagin kami kay Atty. Lenny. Eto lang naman ang pinagkakaabalahan ni Atty. Lenny Robredo ngayon. Nagpapagawa sila kasama ang angat buhay mga volunteers at mga partners nila ng mga classroom sa ating mga kabataan dyan sa Basilan. Ayan, Tignan nyo po, no? Hindi yan alam ng marami, no? Kaya gusto ko pong ipaalam sa inyo, mga kakamping, mga ka-BBM, lalong-lalo na sa inyong mga DDS na wala kayong kaligayahan sa buhay. Hindi nyo na-appreciate ang ginagawang maganda, no? Galit na galit kayo sa mga nagrarali noon, karo ngayon, kayo, kayo ang nagrarali. Natin lang gusto nyo magulo, ang gusto nyo guluhin, no? Bakit hindi na lang kayo makipagtulungan? Total kayo naman din talaga ang sumuporta kay BBM. Tapos yung taong tumahimik, naghanap ng paraan para makapaglingkod sa Pilipinas kahit natalo. In a way, kahit hindi sila nag ni BBM, no? hindi sila nagpapansinan, nagtutulungan naman sila. Pareho silang may ginagawa para sa bansa natin. I-estorbohin nyo pa. Gagamitin nyo pa si Ator ni Lenny at ang mga kakamping para sa mga maiitim niyong plano or maiitim niyong ginagawa kay BBM at sa administrasyon niya. Gagamitin niya pa si Atty. Lenny at ang mga kaalyado niya at ang mga supporter niya, Maharlika Baljakera. Gagamitin mo pa kami. Mag-isa ka. Mag-isa ka dyan sa plano mo. Walang mapapala ang bansa sa'yo. No? Hindi ka nga nakakita ng appreciation. Puro ka pa, reklamo at kabastusan. Puro basuran lumalabas sa bibig mo. No? Anong napala ng mga Pilipino sa'yo? Hindi niya matanggap na si BBM kayang pumalag sa China. Eh, hindi niya matanggap na si BBM kayang pagkaisahin ng mga magkakaalyadong bansa para kahit papano mangimi, no, mangilag ang China sa mga pambabastos at pambubuli na ginagawa nito sa ating mga Pilipino. Hindi niya matanggap na yung weak leader na tinatawag niyo ay eh, may kayang gawin. Na nagpapakita na totoong tapang, tapang na nasa lugar. Tapang na hindi pala mura, tapang na hindi bastos, pero tapang na mga Pilipino ang makikinabang kahit papano, hindi man direkta nag-uugnayan ng administrasyon, ang grupo nila, Atty. Lenny, ang angat buhay, ang mga kakamping, hindi man direktang nag-uusap-usap, pero pareho po kaming kumikilos at gumagawa ng paraan para makatulong sa bansa. Mga Pilipino ang nakikinabang. Pero kayo, anong, anong intention nyo? Ihiwalay ang Mindanao? No? Paano tayo uunlad yan kung kayo na mismo na sinasabi nyo na kayo'y nagmamahal sa bansa, mabubutin tao, disiplinado, eh kayo ang nagiging rason kung bakit naaantala ang pag-unlad ng bansa natin dahil sa mga pinagagagawa nyo. Red tag kayo ng red tag dati, pero ngayon, tila kayo na ang kumakalaban sa gobyerno. Sinasabi nyo, gusto nyo disiplinado, kayo yung mga disiplinado, gusto nyo stricto, pero sino ba yung mga naaaresto at hinahabol ng batas? Sino yung nagtatago sa mga otoridad? Mga kakubol nyo. Yan bang disiplinado? hindi kayo nakakatulong sa bansa. Ang mga kakamping ko, sanang mama sama eh, no? Dahil siguro naman hindi masamang mag-express ng appreciation sa magandang nagagawa at sa magandang nangyayari sa bansa, no? Pwede tayong magkaisa, pwede tayong magkaroon ng common ground para sa bansa natin, no? Huwag na tayong sumama sa mga taong walang ginawa, kundi hilahin pa pababa ang bansa natin. Dahil pare-pareho po tayong magsasuffer. Huwag na nating hayaan na manalo yung mga kumakampi sa China na kinakamkam mga ating mga teritoryo. Iisahan pa tayo sa Benham Rice. Gusto pa pati yung yung nasa kabilang ibayo na ng Pilipinas, no? E gusto pa yatang kamkamin at kuhanin ang mga likas na yaman doon. Huwag na tayong pumayag na mga pro-China na naman ang manalo. Yun lamang maraming salamat mga kababayan, no? Sana po kahit hindi tayo pareho ng sinuportahan mga BBM supporters, no? Kaming mga kakamping. Sana magkaroon tayo ng common ground, no? Isang bagay na tayo magkakasundo para lamang sa kapakanan nating mga Pilipino at sa ikauunlad ng bansa natin. Marami pong salamat sa panonood.